Hi guys! Welcome to my channel! Kung bago ka pa lang sa aking channel, just subscribe, like, and share. And don't forget to click the bell para ma-update ka sa aking mga bagong videos. So for this video is mag-unboxing ako. At ito siya guys. Dumating siya nakaraan. And ngayon ko lang siya i-unbox. So ayun. Ito ay galing Singapore. Ito ay pallets na binili ko. So, buksan na natin siya, guys. Huwag na natin patagalin. Anong pallets ba ito? Ayan. So, itong mga pallets na to, nabili ko siya ng $65. Ayan. Naka-promo siya. So, tignan natin. Tignan natin. So, ayan. Buksan na natin siya. Ano kayang makeup palette to? Kunyari, di alam. So. Yeah. Ang haba ng pinagdaanan nito, guys. Tignan nyo naman, guys. Ang dumi na ng packaging. Ang dumi na. So, ayan. Buksan natin siya. Ayan. Ito ang kanyang laman. At ating syempre, pag palit, kailangan talaga makapal yung ano nila kasi iba yung habis kami dyan eh. Mamaya mabasag, diba? So, ayan ba sa natin. Makabalat-lat. Bakit po walang ito pag nag-unboxing? Pinapirang ko sa sarili ko. Bakit hindi? Parang hindi ko naman masyado pinapirapan sa sarili. Masyadong pinapahirapan lang. Gugupitin na natin to nang matapos na to. Yan, gugupitin natin siya. Oh my gosh. So excited. So, ito ay, gugupitin natin siya ulit. Ayaw niya magpabukas eh. Siguro naman this time, hindi mo na ang papera. Oh! Bakit ito lang may package? Yung dalawa wala. Oh my god, ang ganda! So, ito yung 3 pallets na in-order ko, guys. So, ito yung itsura niya. Ang ganda! Oh. Diba? Yan, buksan na natin isa-isa. Ang ganda. Ang packaging. Packaging pa lang. Ang ganda na. Ang ganda. So, ito ay yung nude. Ito yung pinakamagandang palette nila. So, ito. Ting. So, ito siya. Itura niya. Oh. Pak. Ganun. Ang ganda. Oh. Diba? Ang ganda. Oh. Pinang-pinang. So, ito guys, buksan na natin siya. Ang ganda. Oh. Pak ka na. Ayan siya guys. Meron siyang sa salamin. Ayan. Meron siyang sealed. So, ito yung itsura niya guys. Oh. Ayan. Ang ganda ng mga colors. Grabe. 18. Meron siyang 18 colors, guys. Ayan. Ang ganda niya. So, susunod natin buksan tong isa. Lagyan natin siya bang mabasa. So, itong isa naman ay si Rose Gold Palette. Ito siya. So, buksan na natin. Din natin siya. Ayan. Huwag na natin patagalin. Wow. Sing. Ganun. So, ito yung itsura niya. Oh, ganun. Oh. Ang ganda, guys. Oh. So, ayan, buksan na natin siya. Ayan.
diba? So, meron din siyang 18 colors, guys. So, ayan. Ang ganda din ang color niya. Oh my gosh. Tignan nga natin kung pigmented siya. Dito kay kay Monitor. Ayan. Monitor ba yan? So, ito yung color niya, guys. So, swatch na. Ang ganda ng mga balis na nabili ko. So, iisa-isahin ko siyang gamitin, guys. Kapag nag-makeup vlog ako. Ayan, isa-isahin ko siya sa inyo. Sobrang ganda niya, guys. Oh my God. So, ito yung 3 palettes na nabili ko, guys. And, ito ay nabili ko sa halagang $65. Kasi naka-promo si Huda. So, ayan siya. So, ginrab ko na, diba? So, nagpa-ano sila, December ata yun. Talaga, packaging pa lang, pack na. So, guys, ito na yung, in-unbox natin. Share ko lang sa inyo yung itsura niya, guys. At saka yung, ayun nga, yung itsura niya at yung mga colors niya. Ang ganda. Oh my gosh! So, ayun guys, dito na nagtatapos ang ating video. I hope you like